What's up mga kamams and mga kapaps, and welcome back to my channel, and I would like to take this opportunity to thank you for the 3,000 subscriber that we have right now. Maraming salamat po sa suporta at tiwala, and I will assure you na gagawa ako ng mga quality content na maaaring makatulong hindi lang sa ating mga teachers, maging sa iba pa, especially on their work. And this time, I will be teaching you how to create your own e-signature. Kasi lalo na sa ating mga teacher, no, ginagawa natin siya ngayon, especially in submitting our reports or electronic reports, kasi di ba paperless na tayo. We use Gmail or emails in submitting our reports to our superior. At maraming nagtatanong sa akin, marami ring nagpapaturo paano ito gawin. So para hindi na magtanong-tanong pa ng isa-isa, I will give you this video tutorial kung paano gumawa ng electronic signature. If you want to know how to create this kind of e-signature on your reports, pagpatuloy lang ang panonood ng video na to. First step ay kumuha tayo ng malinis na papel o bond paper at ng ballpen sa aking drawer na napakakalat. Yan ang ating bond paper at ang ballpen na gagamitin natin sa pagpirma. At gumawa na tayo ng ating sariling pirma. Kunin ng ballpen at pumirma tayo sa blankong papel. See to it na ito ay black or bold para madali nating i-edit at kita sa ating gagawing e-signature. This signature is just for the demonstration purposes only. Buksan ang ating camera app at picturean ang ating signature. Another way to capture our signature is by Cam Scanner app. Open lang natin ang ating Cam Scanner app and i-capture natin ang ating signature. And ipaprocess siya. After i-process, open natin siya at i-screenshot. Then after screenshot, tsaka natin siya i-crop. Ayan. Meron na tayong pangalawang signature. So those are the two ways for us to capture our signature. And now, once we capture that, open lang natin ang ating messenger for us to send our signature to our desktop kasi hindi na ako gumagamit ng Bluetooth or wire. So search ko lang ang pangalan ko, which is Clifford, and I will select the picture, yung dalawang kinapture natin, and I will click send. Ayan, meron na tayong dalawang captured signature. Ngayon ay buksan natin ang ating Facebook at i-open ang ating messenger, which is yung Clifford Nazaria, at click natin ang image or picture ng ating signature. Hintayin lang natin, naglo-load, at i-download natin. So pumili tayo ng file location. Sa case ko, sa downloads ko siya i-save, and click save. Same thing doon sa isang e-signature or rather signature na ginawa natin. Ayan, na-download na natin siya pareho. Ngayon naman ay i-open natin ang ating Word document. And click lang tayo ng blank file or blank document. At punta tayo sa Insert tab. So, ang ginawa ko rito, shinow ko na lang ang aking downloads at drinag ko siya sa ating Word. Pero pwede natin gamitin ang Insert tab and click Picture, tsaka natin siya i-save or i-open sa ating black document. Ngayon ay i-crop natin ang ating signature. Ang una nating process na gagawin, ito yung pinicturean natin. So after natin i-crop, punta tayo sa Format Picture and click lang natin yung color at piliin natin yung brightest na white. So magiging ganyan ang itsura niya. So ngayon naman na itatanggalin natin ang background para maging transparent siya as we put it in our name. So click lang natin yung remove background at i-highlight natin yung mga need natin na lines or drawing.
para ma-remove ang background. At once we are done, click lang natin yung check icon and meron na tayong e-signature. And then, punta tayo sa text wrap or wrap. Tsaka natin siya ilagay sa front. Ayan. Same thing din ang procedure na gagawin natin sa ginawa natin sa pag-capture sa cam scanner. Ayan. Same lang din ang gagawin natin. So, it's already cropped. Ang gagawin na lang natin is to remove the background. Same process. Yun lang din ang gagawin natin. Once done editing, click lang natin ang check icon or keep changes. And then still on format picture, click lang natin ang wrap text or wrap picture and click in front of text. So, pwede na natin siya ngayong i-resize at i-move. So, we now have our e-signature at ang gagawin na lang natin ngayon ay susubukan natin siya kung ito talaga ay nasa harap ng ating text. Let's just type the name, which is Juana de la Cruz. Edit lang natin. Gawin lang natin siyang bold. I-resize natin para mas lalo nating kita. And just click enter para maibaba natin siya. Now, let's move the picture or our e-signature. Ayan. Kitang-kita nyo, nasa harapan na siya ng ating name, see-through. So, madali na natin siyang maipatong o malagay sa ating mga pertinent documents if we are requiring an e-signature sa ating mga reports. There you have it mga kamams and mga kapaps. We now have our e-signature na pwede natin magamit for the submission or attachment on our report. So if you have comments, suggestions, or gusto nyong mag-request ng mga video tutorials na magagamit natin sa ating work or our everyday living, just comment on the comment box below. And hope you enjoy watching this video at marami kayong natutunan. Don't hesitate to like, share, subscribe, and of course, hit the notification bell for more updated and new videos coming to my channel. See you next time!